star apple, avocado. Yeah. Malapit na pala ako lalayas mga dear kasi start ng school na naman kasi tapos ng spring break. Atis pag hilaw green, pag hinog dalag na, yun bang murag na ay mga tutoy? Ganon ba yun? Hindi ko alam kasi yung ibang prutas kasi kung ano lang nandoon nakalikihan ko sa bundok, yung nakita ko sa bundok noon, yun nabanggit ko. Yung mangga kahit saan kami nakatira, nakikita ko yun. Pero yung mga star apple, mga tawag dito, makupa, tambis, doon kami sa bukid nakatira. Pero yung avocado kahit saan, tsaka kahit papano itong, at saka yung marang nga, nasa bukid lang din ko naranasan yun. Bundok. Very, very, ay nako, napakasarap. Yun, sa lahat ng nabanggit kong prutas, yun ang pinaka-paborito ko talaga, asin. At saka guyabano pala. Sa bundok ko rin din nakikita yun. Alam ko, kainin nung bata ko, bayabas lang pag di dumumi matigas. Yes, naalala ko yung bata din ako, grabe ako sa bayabas. Lalo pag yung malaki na tapos sinog pa. Uy, kasarap. Di ba? Yan, bera. Dito, alam mo magkano yung per pound yung bayabas tapos hindi pa yung bayabas natin. Hindi pa yung ganun. Ewan ko anong tawag pa ng klaseng bayabas. Kasi marami palang klaseng bayabas. Kaya, so yun. So dito, nasanay na lang kami sa mga nasa lata-lata. Yung jackfruit, ganyan. Tsaka yung panggulay din ni jackfruit, nasa lata. Hindi, pati yung mga labong, nasa lata. Bihira ka lang mabili ka talaga ng fresh dito. Kung mayroon kang fresh na mabili, mas mahal. Kaya ganun. But anyway, matatapos na tayong mga dear. Ako'y magre-ready na kasi oras ng layatil. Tikila tim nakatilaw tikala. What is tikala? Anong tikala? Hindi ko narinig na salitang tikala, Miss Jovi. Anong yun? Anong ibang salita yung tikala? Tikala? Wala akong alam. At saka kakao. Ay, sarap din yung kakao, no? Tapos yung buto niya, ibibilad namin. Tapos makagawa ka na ng kukwa. O siya mga dear, so salamat sa inyong panonood at makipagchikahan sa akin for today's video. Lahat yung mga pinag-usapan natin tungkol sa ulam or pagkain na mga paborito natin at saka prutas, no? Kasi yun ang kinalakihan natin. Makarelate talaga tayo bawat isa, no? Kasi yun talaga, yun lang naman ang totoo na reality natin, no? Hindi tayo pupunta din sa mga hindi natin naranasan. Bye everyone, and I love you so much. Happy Monday and have a good sleep, and I will see you tomorrow again. All right. Bye everybody.